Magandang tanghali. Umaga at hapon sa inyong lahat. Magandang gabi sa inyo mga kabrigadang Pinoy Survivor, mga Pilipino dito sa ating mahal na Pilipinas at kahit saan parte ng mundo. Magandang uh, ano, happy Friday. <laughs> Friday pa ba? Wala na, lost count na Okay, so, ah uh, yeah, happy Friday. Oh, um, TGIF na naman. Weekend na naman. Antony ng araw, no? Tatapos na yung March, pero wala pa rin, ano, wala pa rin, uh, dead ma pa rin si BBM. Mukhang addict nga, <laughs> mukang mukhang durugista nga, no? Walang ano ng adik ng ano eh, ng uh, drug test, di mo lang mag-announce eh, no? So, okay, yun ang gusto nyo mangyari, tayo magagawa. So, meron akong natuloy interview ni ano sa akin, ni Luke Sullivan sa DIY KKB natuloy eh mahaba Limang oras nalibang kami ng s'to Tanong ng tanong si Luke eh uh, 'yung ibangan dapat hindi masabi sinabi ko pa rin. Pero okay lang. Masarap nang tapusin ito eh no. Masarap tapusin ah kasi sa so ngayon na uh, anong magandang title Isipin ko uh, pag-usapan natin. Marcelo no. Marcelo. So malapit na raw mag martial question mark ano ang gagawin ninyo o, yun yung ano ko yun na lang ang title natin so wala masyadong fanfare ang ang ano doon may uh, ginagaya ni BBM yung yung format ng tatay niya eh. kapikat nga ang ano tatay magaling nagsasalita, ginagaya niya pero hindi naman niya kayang gayahin tapos no na uh, uh, mga accomplishment, tapos no na uh, mga ano ang tagdon na uh, build build uh, more, uh, build better more infra. And groundbreaking para sa housing ang target, ang dami-dami, 5 million ba ang target? nag-groundbreaking. Wala pang masyadong nangyayari. Dalawang taon na, magdadalawang taon. By June 30, dalawang taon na siya. Uh, hinawakan niya agri. tas mm. <laughs> Taas ng bigas ngayon. na uh, Inabutan tayo record high sa buong history yata ng Pilipinas yon 750 ang... Ang ano? Ang onion. Sibuyas. Kaya kahit sa mga daanin eh, mahina si BBM. Sorry BBM, mahina ka talaga. Magaling ka sa salita eh, pero pagka, magaling sa salita, pero pagdating sa ano, wala. Ma of course, uh, uh, ang sagot dyan, mga kabrigada, edi eh, kayo magpatakbo ng bansa, o, yun yung ano dun. Eh, marunong pa kayo, kayo magpatakbo ng bansa, pintas kayo ng pintas, eh, gano'n ba kaya magpatakbo ng bansa? Pero mali yung gano'ng argument. Kasi, eh, gago ka pala eh. Binoto ka ng tao kasi binola mo yung tao na kaya mong patakbo yung bansa. Eh, nagvolunteer ka mag- Presidente ng Pilipinas, sampu kayo eh. Eh kung alam lang ng tao na ganyan na mangyayari, baka hindi ka binoto. Yung ano ba, looking back baka hindi ka binoto probably yung tao kakagati na si Lenny no si Lenny kasi yun yung pumangalaw eh o si Lakson o si Gonzales sino pa yung isa kalimutan ko yung isa so saan tayo ngayon okay so maraming basic rights na hindi nyo, hindi pinapansin ni BBM tsaka ng kanyang administration. Kaya nakakapika. Tinanggal niya yung, imposible hindi niya alam eh. So may bas niya, sigurado eh. Kasi, presidente ka ng Pilipinas. Imposible hindi mo alam yung nangyayari sa, ano. So either way, either tanga ka talaga, wala kang paki, wala kang alam, may nangyayaring ganyan sa ilalim mo as president. So ang ang ambition mo lang ay tumakbo presidente, you get the title and then uh, bahala na kayo sa buhay nyo. Or yung talagang planado nyo yan na kunwari good boy ka, kunwari uh, hindi mo alam ang ginagawa nila yung mga PCSO na yan, yung cha-cha na yan. Niloloko niya yung taong bayan. Pinasara yung SMNI, tinutugis ngayon si Kibuloy, Pastor Kibuloy, ayan, ah, nahuli ah, na si Tebes, and then baka malapit ng ma ano, si Bantag, ah, magtago ka lang, Bantag, uh, tsaka ingat, ingat, at uh, di mo malaman kung uh, makuha ka, baka tirahin ka. Yung Kesuleta, I would like to really think na inatake lang sa puso yun. Huwag nang dagdagan yung kwento na may conspiracy theory tayo na pinatay siya, tinira siya ng mga sino may nang huli, kung PNP, NBI, no? Natake lang yan. Walang ginagawa, edi siyempre, tatabahin tao, kain ng kain, kain, tulog, walang ginagawa. Hindi, yun, inatake, pumutok yung ugat sa ulo, nagka-hemorrhage, aneurysm siguro, no? Ano yung tawag doon? Hema, ek, ek na... Kaya nga, pero ang doon kayo sa mga facts na nangyayari, hindi yung haka-haka na, na nangyayari. Okay. Factual na, yun, namatay si Solueta. wag na natin dagdagan na sinalbahe. Okay na yun. Kahit isipin yung sinalbahe, wala naman tayong magagawa, kundi wala naman proof eh, wala naman ano eh, evidence eh. So, nandun yung haka-haka. Huwag na nating patulan yon. Ang punto, nagtatago si Bantag, mastermind daw, bakit nagtago yung tao? Kasi nga tinrial by publicity. So, yung, yun yung realidad, yung rights ni Bantag at ni sunluweta imbis na magkaroon ng proper na, na ma-address yung kanilang, yung, yung allegation maharap nila, yung, yung nag ano, yung Department of Justice maharap nila. yun la na trial by publicity. So, yun yung realidad. SMNI. Tinira nila ng tinira yung SMNI na tanggalan ng franchise. So, yun, of the air ang franchise. Yun ang realidad. Tama ba yun? Dumaan ba sa masusing due process yung, yung NTC na sinuspinde yung SMNI. Tapos yung Kongreso, indefinite pa nga ang gusto. Tapos tinanggal pa yung ano. So, yung pinagkakatiwalaan ninyo na stasyon na nagde-deliver talaga ng katotohanan, the hard truth, no matter what, kung how, how damaging it is for certain people or institutions, yun ang binabalita, which is yun ang entitlement dapat natin as the citizens of the Republic. We demand correct reporting, hindi yung icing na ginagawa ng ibang media na bayaran. Nakatikim lang ng pera, abay, imbis na kalaban dati, ngayon, sweet talker na, mabait na sila. So, yun yung realidad. Pastor Kibuloy, ayun, may nag accuse -accus na witness kuno ni Risa Contiveros na nag yung drama. Iyak-iyak. Iniimbitahan iyak. uh, si Pastor Kibuloy as a resource person para sa in aid of legislation na investigation ng ng uh, Senado. Ano nangyari? Bakit parang accused ngayon siya nagtatag... Nag, Uh, a arestuhin Anong klasing bansa meron tayo? Wala nang right yung tao. Now, yun yung realidad na nagsisignify ngayon yung ano yung mga Muslim na kapatid natin na tutulungan nila si pastor na de siya. so medyo nag-level up yung volatility ng ano na situation na pwedeng magka magkagirian, magka magka-exchange magka ng ano, maka magkaputukan pa. Dahil sa kagaguhan ng Senado natin, Senado natin na binoto natin para gumawa lang ng batas na ngayon hindi nila nare-respeto yung pinaka pinakamataas na batas yung konstitusyon, sila mismo, Congress sa Senado, ang siyang kumikikil ng ano, ng ng karapatan pang tao. Karapatan ng SMNI, karapatan ni Kibuloy, karapatan ni Tebes sa kani ni Bantag. Karapatan ng mga vlogger na na sa inyo ha. Ay, anong klaseng Senado yung nagbabiolate ng konstitusyon. Tapos ngayon, they are they are trying to right under our noses na baguhin, amendahan yung yung konstitusyon, economic provisions kuno. Ah, uh, ppi na magmugamit sila ng pera ng taong bayan para gaguhin ng taong bayan. 'Yon ang facts, hard facts 'yon. Hindi yon hindi yung conspiracy theory, totoong nangyayari yon Kasi ang daming ebidensya na nangyaya, nangyayari yon e, Hindi nga tinanggap ng COMELEC yung, yung mga firme na pinadala sa kanila eh. Yung kumbaga sa ano, okay, natuklasan eh, ng taong bayan, nag-report yung mga taong bayan, okay, lusot sana. Tapos hindi, hindi kami, wala, walang bayad yan, yung mga pirma na yan. And then may mga pumiyok, sinabing binabayaran sila, yun yung katotohanan. Tapos nagpapa-advertise sila sa mga sa mga upload ng mga videos ng mga pro bloggers vloggers na doon mismo sa sa putra kasi yung mga yan, nagbabayad sila para mag-advertise para tungkol sa sa ano na yan sa mga ginagawa nila na kunwari magandang ginagawa nila mga walang niya talaga itong mga to Ginagamit na naman pera ng taong bayan. Sa kukuha ng pera yan, sarili nilang alkansya. And here we are. Kayo, you're clamoring na ngayon na, now na, manguna kayo sir, manguna kayo, uh, Makanas at um, Metran, <laughs> mainit si Metran mainit na ulo <laughs> napanood ko si Metran eh. <laughs> na eh, pag sinabing lusob <laughs> pag tingin mong kanya wala rin wala rin sa pungil <laughs> alam mo alam mo yung segundo alam mo po ano eh nung sabi ko na ito ranger company ranger <laughs> Sabi ko, rush up, rush up. Lahat ng gwapo, sarap. Unay, bak, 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 bak. Banat na ganyan. Pagtingin mo ganyan, wala. Tatlo kami nakas nakasame. Wala kaya kaya, no? And it happened na, no, doon sa Mindanao, at saka dito rin sa Cagayan Bali. Pero pag inu inuman, ha, ang tatapang. Talaga. Eh, typical Pilipino eh. Typical may eh, pagdating sa type-type ng award. Lahat may award. <laughs> yung sarili ko, di ko ginawa ng award eh. eh Nakaalaga namang, alaga namang i-type ko yung sarili ko na, oh, nare-recommend ko yung sarili ko ng award. Walang yan, yan, oh. No? <laughs> uh, ah, <Nakakatawa> yan eh. <laughs> Tapang-tapang mo, kala, yun, yun ang point ni kernel Metran eh. Tapang-tapang mo kasi sabi ng mga tao, tayo na sir, tayo na! <laughs> Tapos, pag, pag, pag ngayon, ina, nilalaba na mo, bang, sige, sino, sino si Garito? Bang, bang, bang! <laughs> Pagdigin mo kaya wala kang kasama. <laughs> yun ang iniiwasan ni... Eh ni General Metran o oh, ko General Metran at saka ni Major General Makanas ay nako kung alam nyo sa amin kaya naming magdala kasi nyo ngayon na pwede bukas pwede anytime pwede Ninawin ko lang. Ninawin ko lang. Dapat maintindihan ninyo, uh, mga, mga Pilipino. Kami pwede kaming tumayo at hindi kami aantras kasi malinaw sa amin kung ano yung mali. Yung kasasabi ko lang sa inyo. Not, not na conspiracy theory, not na mga marites-marites, pero yung aktwal na aktwal na nangyayari. Kayo ba, masaya kayo, taong bayan, masaya ba kayo doon sa nakikita ninyo na nangyayari? Masaya ba kayo? Merong umaano, sumisingit. Oh. Masaya ba kayo na yung bigas ninyo tumaas ng ganyan? 60, 70 pa sa iba Ako, binibili ko ngayon bigas. Nag... Okay na sa akin yung 54 Okay na sa akin yung 54 Di namin kaya yung 60 eh. Nga, niyo mayaman ako. Yung nagdolokohan kami ni DIY KKB na ang ganda-ganda ng bahay. Hotel yun. <laughs> um, yung bahay ko mukhang ano, mukhang kuweba. Ma magulo, magulo dito sa amin. Magulo. Kita niya yung nagre-reklamo na ilayo daw yung aso. Well, sa ko ilalayo yung aso? Dito nakatira yung aso. Eh, wala eh malit sa tong lugar namin sa aso, pasensya na no mahirap lang ako eh <laughs> walang sariling ano yung aso Alak, alam mo man kung ko ng tape yung yung mga bunga busa lang ko what you see is what you get yun lang yun hindi ako magpapaka ano na eh kung naingayan kayo magtiyaga kayo yun lang yun magtiyaga kayo kung ayaw ninyo wag kayong makinig na nagsasalita kami para lang to establish awareness and if you are really that concerned concerned as citizens of the republic for the future of the Filipino people your families the dogs are the the least of your concern kahit magingay na magingay magtsagain ninyo hayaan niyo madinig ninyo ay may ingay pero pakinggan niyo yung sinasabi Tapusin ninyo mula sa harap hanggang sa dulo. And I don't, ano, I don't care kung kunyaring mag-skip ads kayo. Hindi naman pera-pera yung akin eh. Ang sa amin, yung sabihin sa inyo yung, yung ano eh, yung sitwasyon at saka yung nangyayari. Pero malaking salamat, maraming salamat do sa mga na nagko-comment -co na, Sir, bumbo, pinanood namin, walang skip ads. Maraming maraming salamat sa inyo. Chinagaan nyo talaga, tsaga ninyo. Tsaganin nyo. <laughs> Tsaganin nyo. Ay, nako. Uh, nakakaano na rin eh, minsan eh. Nakaka... Ay, kami nararamdaman namin yung pressure. True leaders. True leaders. Understand and feel the pressure. Nararamdaman namin sa puso namin, sa balikat namin, yung bigat ng hindi lang yung nakikita namin. Pare-pares kami ni Makanas at ni Metran at nung ibang MUP na nag naghihintay lang ng hudyat kung kailan, kung gagalaw kami. At kami kung gagalaw kami, hindi namin nga aasahan na nandiyan kayong lahat. Hindi. Kasi so, sa amin, pagka yung resolve namin, yun yung training namin, papaso kami, gagalaw kami, dahil sa, yun yung tamang gawin, dahil sa ginagawa namin, kaya sakripisyo namin yung buhay namin, okay lang, saray na kami, ilang beses na kami na, nagganon eh, nagsakripisyo, pero yung, yung ano, yung, uh, ayaw nga namin na mag, mag, uh, maging cause na, mapasama kayo, yung in harm's way kayo, kasi wala na kayong training sa ganun. Sa amin, eh, pagka na, pagka may, nadinig kami ng pick, pick boom, pick boom, oh, alam namin na meron ng, ano, meron ng bumabarel. Eh, kayo, hindi nyo alam na meron. ah titingin pangayo Parang meron ano, nag <laughs> Parang may pumuputok. Eh, sa amin, natural yon pag kami nadinig kami pumuputok, automatic, dapa kami, okay, take cover kami. And then, observe. Hindi yung dudungaw ka, ito yung cover mo, dudungaw ka ganyan, mamamatay ka, ma may snipe ka. Kaya ang dungaw namin eh, dito sa gilid. Ito yung cover sa gilid, pag ganon. At saka sa mababa. As much as possible, near the ground. Mas mahirap tamaan sa ganon. Anyway, wala na yung ano. Ade. So, kami nararamdaman namin, hindi lang yung nakikita namin. Kasi the more that we blog, the more we have to listen to the blogs, blogs of other bloggers and the positive and negative, lahat pakinggan para kami, ma-incorporate namin lahat, para may masabi kami tama. Hindi yung gusto nyong madinig, pero yung sa sit yung gusto naming sabihin sa inyo base sa weighing of everything. Anong ginagawa ng armed forces? Anong ginagawa ng Coast Guard dyan sa West Philippine Sea? Anong ginagawa ni BBM, ni First Lady? Anong ginagawa ng DOJ, ng DILG? Anong binablog nitong lahat na itong vlogger na to Misa isang oras maigit, dalawang oras pa nga ibe. Pakinggan mo lahat yan. Hanggat kaya mo. So that that pumasok information dito dito sa utak namin and then ma-process namin. Malaman namin kung sino yung nagbo-bullshit lang. Malaman namin kung sino yung pera-pera lang. Malaman namin yung hinahabol views lang. At tapos nagbibigay ng hindi tama na na comment tapos kayo na stir up kasi yun naman talaga gusto niyo mangyari yung magising kayo and then hindi nyo alam, hindi nyo alam na ang ang ano ninyo is uh, statistics kayo sa amin ang ano namin is uh, yung reality of it yung gravity of the situation but at the same time ayo namin na, na kami ang magiging cause na mapahama kayo at ayo din namin na mapahamak yung iba naming mga kasamahan na nakikinig din at ina-idolize kami. For example, nasusunod sila isang hudyat lang na sabi namin, patay kung patay, sige, mag tayo. Mga ganun ba? Puta, ragis kayo, mga puta, hinayo pa kayo. Patay kung patay tayo, tanginan niyo Sorry for the, ano, nilalabas ko lang, no? Sorry. Kasi sanay kami sa ganon. Kung patayan, sanay kami sa ganon. Hindi kami umaantras. Pero kung ang involve eh, kayo, taong bayan, eh, in, alam namin na yung pagkataong bayan, pinaprotektahan yung taong bayan. Nire-rescue pa nga eh. Yung, remember yung vlog ko na rescue mission, never mind yung score, never mind yung, never mind yung body count, never mind yung, yung savings ng mga baril na makuha mong AK, etc. na nakuha nga ng, ano, yun, ng PNP eh. Sila yung pumunta dun sa pinang encounter site at nakita yung mga ano eh. O oh, sila ngayon nung may medalya pa. Well anyway, nung... Ang, bas, mission kasi rescue eh. So, yun, pagka binigyan kasi ng mission, yun yung imperative na gagawin mo. So, hindi tama yung, yung tira ng tira, banat ng banat. Kaya nga yung iba, now na, naon na, dumadagdag kayo sa nararamdaman namin. Kung kami isa lang, nararamdaman namin lahat yon because mga leader kami, or kunwari, we, we would like to believe that we are leaders of men and women, leaders of the Filipino people, or ex man lang. Ex. Kasi retired eh. Retarded na kami na leaders. Ah, uh, nandun pa rin yung nararamdaman mo yung tauhan mo. Kami would go go out of our way para lang yung mga tao namin ay maalagaan namin. How much more yung mga civilian na siyang dahilan kung bakit yung mga sundalo ay nandyan. That's why, nadadama namin kung milyon kayo, nadadama namin lahat yon. Kaya pagka sinasabi nyo, Sir, mag na kayo, mag na kayo. <laughs> Simulan nyo na. Nararamdaman namin yon. Kaya kami, gusto na namin. Gusto na namin. But I want it to be clear. Eh, Meron tayong gobyerno na duly, duly uh, authorized by the Constitution na siyang ginawa natin. If we are not rules-based, walang mangyari sa bansa natin. And it just so happen kung ayaw niyo kay BBM, dahil sa lahat ng ito, ng realidad, ay responsibility niya. Tumakbus siyang presidente, 31 million bumoto sa kanya, at nagpapatakbo yung asawa niya, o kaya si Tamba, at siya parang pretending na he's on top of it all. Pero kung he's on top of it all, di ba kaya tama lang na i-address ia ng tao yung problema sa kanya? Eh, ba't hindi siya nagsasalita? Ba't hindi niya sabihin na, Oy, yung sino ba nagdibintang sa akin na nagdadrag na sa ko? Sino ba nagsasabi? oh Sino ba nagsabi na sa narcolis ako? Ayan, so, nagsalita na yung pidea, wala ako sa narcolis. Pero hindi para kay Miguel. O sige, magpa-drug test ako. Dapat ganon. O yung bigas. O ano yung reklaman niya sa bigas? O, o sige, eto. Eh, sagot niya, import eh. Number one tayo, importer ng bigas. Yun ang sagot niya. Walang sagot about production, walang sagot about smuggling, walang sagot tungkol sa ano sa middleman. Nasimula na niya sana yung kadiwa eh. Yun yung sa tatay niya Kadiwa na sana eh. Tama na sana eh. Pero wala eh. Somewhere along the way, import tayo. Import. Ganon yung sibuyas, ganon yung... Ang ano nga dyan, yung unang red flag dyan, yung ano eh. Yung asukal eh. No? And pinoprotektahan pa natin siya noon na saying na uh, hindi niya alam, hindi niya alam, bla bla bla. Yung pala, tignan niyo yung pattern. Ngayon, number one nga tayo sa bigas na importer. And simple things like that, basic commodities, basic na pangangailangan ng taong bahay na hindi ka concerned, BBM, na hindi ka concerned. Lumalabas, hindi ka concerned. Kasi umabot ng ganun panahon, taon. O sige, okay, buwan na lang ka mo, eh hindi mo ina-address. Dapat dyan, matulin. Ang totoong leader, matulin na ina-address mo whatever is the concern because after all, you owe it to them nandiyan ka sa kinalalagyan mo ngayon. Binigyan ka ng pagkakataong bawiin ang pangalang Marcos, itaguyod ulit ang pangalang Marcos so that you will go down in history na yung Marcos ay mabungo pa rin at ikaw ay sana siyang magaling na presidente. But looks like you will go down in history as the worst ever president ng bansa nato. Worst ka pa kay Pinoy. Pinoy. Noinoying. Eh si Pinoy, noinoying eh ikaw. Ah. di <laughs> ba? Partying, diba? Partying o kaya singhoting. Oh. Singhot, singhot. Wala eh. Ano, paano? Ah ngiwi, ngiwiing, ngiwi, ngiwi. Anong gagawin natin ngayon? So, you are barking on the wrong tree. Barkit kami. Pero, klaruhin ko ah, pwede kami. Pero, sa tingin ko, ayaw namin. I cannot speak dun for dun sa dalawa. Macanas and General Macanas and uh, General uh, Metran I cannot speak for them. Kasi para sa akin ang gusto kong maintindihan niyo. Okay lang sa akin kung ngayon na o bukas, no? Okay lang 'yon sa akin. Pero kayo okay ba kayo? 'Yun yung tanong. Okay. Ready ba kayo? Gusto nyo ba? Kasi pagka nagtawag ang nagtawag ang isang Enrique, lilitaw ba kayo? Yun yun. But ayoko nung masyadong mga maingay and then sasabihin, lusob lusob. Ay ah, eh, kayo na lang bala kay sa buhay niyo. Hindi ako hindi ako ganun type eh na kala mong matatapang para laban na pataya na sige dana kan dugo ganon I'm not the type. Kasi ang akin, ang mahalaga is uh, kung ma ko yung mission ng the least casualty, no? okay lang sa akin. In fact, I, I try na zero casualty. And mind you, hanggang sa lumabas ako sa serbisyo, hindi ako namatay ng sundalo sa combat. Ha? Yung record ko yon. Hindi ako namatay ng sundalo sa combat. May tinamaan, pero yon. Pero hindi siya namatay. Inaway ko nga eh. Inaway ko yung mga superior eh. Puta ragis kayo eh. Tinamaan yung tao alas 9 eh. Na-evacuate alas 6 eh. Puti na yung tsura niya eh. Ang itim-itim ng tao, naging puti na eh. Wala na, daming malolos of blood eh. Kaya inaaway ko, kernel, ha, major, captain, second lieutenant lang ako noon. Pati mga piloto, pinagsabihan ko noon. Putragis kayo, party-party kayo. Alam yung merong, alam yung meron tayong uh, major operation. Lalabas kami, yung kernel, sinabihan ko eh. Putragis sir, anong klase kayo? Pati yun party. Alam yung merong, nag-jump off kami. Briefing tayong lahat, nandyan. Ang ganda-ganda ng briefing. Tapos eh party kayo, nalasing yung mga piloto, may mga chicks kayo. Nagpapatrol niya kami. O yung mga commander, ha, ah, huwag kayong ganon. No? Wag na huwag kayong ganon. Pagka major operation, malas yung ganyan eh. Buti nga, hindi na mata yung tao eh. Uh, pagka may major operation, wala muna, sacrifice muna, lahat muna kayo nakatutok doon. Focus muna kayo sa, sa operation. Yung mga piloto, kung kayo, kasama kayo dyan sa close air, combat air support, no? wala muna. Yung mga palar, yung mga tanke, wala muna. Wala muna ng ano, sayaw-sayawan, singalong, mga gano'n. Eh, mag merong nagmi-mission eh. In harm's way, yung mga trope eh. Pagka na gisingin kayo, lasing kayo lahat. Kaya yun, pinagmumura ko. Sorry mga sir ah. <laughs> Kasi yung ano, I'm eh, not the type na pagsipsip buto kasi tapos nun, yes sir, yes sir eh, mga tropa kasi pare paras lang yung buhay ninyo eh saka ayoko, hindi ko, hindi ko gusto yung gano'n na magtatapang-tapang kayo and then, pagka nandyan ha wala, kaya nga hanggat hindi kinakailangan ng ng ano ng violent no violent means I go for the peaceful means. No, okay. Pero it's not really up for the three of us na magano manguna. May hudyat eh. Ang hudyat si BP. Sa tingin ko ah, kasi siya yung duly, duly elected na BP, supposed to be pangalawang pangulo, at binoto siya ng 32 million. Alam naman natin yung 32 million nandyan pe. O de, bakit kay, kami yung asahan niyo? Siya yung asahan niyo. Siya. Hanggat sinasabi ni BP na wala siyang problema kay BBM, ode walang problema. Pero pagka sinabi niya na igago yung si BBM, nilinlang tayo, etc., etc., at siya mismo tumayo, yun yung hudyat. Pwede tapos na, end game Pero, hindi kami pwedeng pangunahan namin siya kasi ang lalabas, kami ang bida. Ayaw namin. We don't want na lumagay sa sitwasyon na gano'n because ayaw namin na i-crossover yung mandato ng taong bayan. 32 million, hintayin nyo yung binoto ninyo na magsalita at sabihin, mag-participate na siya na bumaklas siya sa unit team. Hanggang ngayon, walang baklas ng unit team. Meron pang, dang, ano, meron pang ganyan, pinagsasama pa. Yung iba nga, sinasabi, mag-pray uh, over pa na magka, magkaayos. So, what's the point na kaming tatlo, na mga bisu kaming tatlong three stooges, eh mag, magtayo and then tera na tapusin na natin to. How I wish na matapos namin to. Sinasabi ko nga sa eh, sa inyo, gusto ko na eh. Kasi tarantado talaga eh, abusado eh, manggago eh. Gusto ko na. Kaya nga lang, with yung delicadesa kung on our part, tells us, yung training namin, tells us, the character in us, tells us na, wag kayong manguna. Hayaan nyo yung mga leader na yan ang manguna. Hayaan nyo siya. Si BP. Eh, kayo nga nagsasabi. Duterte, Duterte. O, oh. O, odi. Sige. And tignan natin kung saan ito babagsak. So kami, guide na lang kami. Guide. Tagagising, taga-explain. Kasi ganun din yung iba eh. Ganun din. Kunyari sila sila Spox Rocky, Hari Rocky, si Panelo, si Trixie, oh, si Glenn Chung, yung mga dito sa side na yung malumanay ba na ano. Pero yung mga vlogger dito sa kabila na dito sa side nato na tira ng tira, hindi naman sila nag-aambisyon na umupo sa pwesto. Hindi sila nag-aambisyon sa kanila, ang ano lang nila is to bring to you the, the real facts of the story. Yung iba naman na nandoon sa kabilang-kabila ng bakod, yung pro-BBM, yun yung talagang bayad at pera-pera, views, -pera, etc. etc. So, yun na So, nag-a-analyze tong mga pro-Duterte na vloggers, they're trying to educate you all. Ganon din ang ano namin, uh, yun, ganun din ang intention namin. Now, nasa na tayo ngayon sa topic natin, martial law. <laughs> nandun yung sign, sa tingin ko, analyzing again, nandun yung sign na pwedeng mag-martial Na, no? pwede. Kasi isang putok lang doon sa Mindanao, doon sa KOJC at doon pagka nag yung mga taga KOJC na pinrotektahan si Pastor, kung nandun si Pastor, no? And then yung PNP doon, kunwari nagkampi pa o kaya yung military doon nagkampi pa, yung Muslim na mga kapatid natin nagkampi pa. So one big happy family, nakadepensa, trigger point yon Of things to come So, paano na? Itong isa, react si BBM Just like his father Just like his father Trying to be a Marcos Trying to be a strong man, But he's weak Declare siya martial law May reason siya Lawlessness Lawlessness, rebellion Yung mga ganun ba Nakasal sa constitution naman eh When can a president declare martial law? And then, yung ambush nung kay General Katapang. Sorry, sir, ha? Sorry, sir. Pero, sinasabi ko nga, nasaan yung patay? Kasi kung ikaw, hitman ka, yung kay lapit nga, patay, eh. O, patay. Ma, small time na hitman yun, umiiyak pa yun na hitman. O, yung umamin siya, Ako pumatay, eh, eh. Binayaran lang ako. Ang mastermind si ano. <laughs> O, oh, sige, kung yun ang hitman, yun yung mga mahinang klase, yung totoong hitman, eh, sigurado, patay. Patay yung ano. At yung talagang veterano na hitman, ito dead pa niya. Kunyaring, eto yung sasakyan, overtake kang ganyan, tiray mo, yung nakikita mo yung target, hindi yung nasa likod, yung likod ng pickup gitnaan pong pa po tama, hindi mo alam kung nakaupo o whatever, pwedeng humiga lang ganyan. Kasi tignan nyo, ha, kung binanatan nyo, ito yung, ito yung likod ng pickup, no? yung back window ng pickup. Nakaupo ako, ako yung VIP. Sino man ako, katapang or yung ano niya, yung deputy niya. Isang putok, humaging dito, tigong biglang. Ang, ang automatic reaction yon hit the ground, no? oh, at tapos na. Pero kung nasa gilid kasi, yan ha, ah, veterano na hitman, kung nasa gilid, unang putok, hindi tamaan, kahit gumanon, eh, nandun ka sa line of fire, kahit saan ka bumarin lang yan, kikita mo eh. Nakita mo yung pae, kita mo yung hita, kita mo yung waist niya, kita mo yung chest niya, oh, hanggang ulo, pwede mo upakan na upakan, and then you scram ka. Kasi kung sa likod ka titira, and then, ito, gumanong ganon, Paano ka makakala, makakaalis? And dito, pagka nandito ka sa gilid, pwede mo ang git gitin yan eh. Pagka dito ka sa gilid, o oh de, kitang-kita mo yung target. At hindi lang isa ang ibabanat mo. Kung kaya mo ubusin ang isang magazine, and then magpalit ka pa ng magazine, kung 45 yon kung baril naman, ganun din. Ratratin mo 30 rounds, kung M16, kung, kung 9mm ang gamit mo, pero usually 45 ang ginagamit dyan eh. Pito, Not only extended yung magazine niya, pero papalpak yon kasi dahil sa spring. Subukan ko na yun. Mapalpak. Kaya mas maganda yung magazine na talagang uh, rated para doon sa barel. Yung extended magazine, ano lang yun? Uh, kunwari lang yon na nakakatakot, pero ilang beses na yung extended magazine na ano eh, na pumapalpak eh. so, may kakamatay nyo pa yun. eh, <laughs> pinamigay ko yung, yung extended magazine, no? Nung 45 ko, eh. Kaya tuwan-tuwa yung pinagbigyan ko, eh. Hindi ko lang masabi, eh. Huwag mo nang gamitin yun, baka mamatay ko. <laughs> Underclass ba yung pinagbigyan ko? Sundalo. Underclass yata. Well, anyway, so... Yan, eh. Ah! Peke yung ambush na yon, peke. Parang in really type na ambush yon, parang in really type. Eh, baka masundan pa yan ng ambush ambush yon den. So magmamarshalo. Kuno, question mark yon. Question mark. Baka ma-fake niyo sa ko. Analysis, analysis lang po. Analysis lang mga mga ulul. So Okay, baka doon papunta declaration of martial law. Anong gagawin niyo? Tinanong sa akin niya ni Luke Sullivan sa so DIY KKB yung buong storya nandoon hanapin niyo limang oras ewan ko kung na-post na niya kagigising ko lang eh so ang ano diyan ano ang ano yung tamang reaksyon niyo o kabaka ba ngayon lahat kabaan lahat eh lahat Ay, uh, sila Spox Roque Panelo lahat ng pro Duterte pati vlogger lahat yan kasi martial ayan na armed forces. Boom, ayan na yung PNP. Boom. Ah. Ah, sige, sino yung matapang diyan? Ah, oh, na. Oh, di ba? Hanggang 60 days ba yon? And then magkaroon ng written report kung bakit, etc., etc. Sabi sa Congress, ay eh, pag-aari naman niya yung Congress. Hindi gawa Tamba. So walang problema doon. The president Bongbong can declare uh, martial law anytime. No. Ang kailangan lang niya yung ground na nakalagay sa Constitution. Eh, hindi nga na nga nila sinusunod yung Constitution, kaya pwede naman na, na in theory, Marcelo, tsaka na tupalo yung, yung grounds. Oh, kaya nga, merong, merong baril na kwento na production line o oh, yung binibigyan ng baril si Duterte at si BP doon sa KOJC. Tapos ngayon, So, yung storyline eh, kung titignan nyo, i-connect-connect nyo storyline. Tapos niya si Pastor, puwersahin na talagang, ano siya, aresto. Uh, yung storyline na ang na yung talagang may reason na mag-declare na martial oh. Okay, so yun. O, de, good luck na lang sa lahat. Sosonahin <laughs> susunahin Sosonahin na kayo na. Takot na lahat ng tao. Okay, so, ano yung sa akin? sa ang, ang, ang ko na sa inyo, okay, matakot, General Macanas, General uh, uh, Metran, Segundo, Junior, okay, matakot. Taong bayan, okay, matakot. Kasi ang sa akin, the moment na mag-declare ng martial law, tayo, as uh, a taong bayan, will undeclare it. Ako mismo, sasabihin ko, we, the people, the sovereign people, the sovereign people of the Republic of the Philippines, is undeclaring yung martial law na sinasabi ni BBM. We are rescinding it. Ah, yung ganun ba? What is, whatever is the term, di ako lawyer eh. Kung baka ano nag-declare na martial law si BBM, the next day, okay, daman naman ko, basta malaman ko nag-declare ngayon what uh, each hour nag-declare ngayon ang sa akin isasagot ko ko alam ko ina vlog o oh, yun di ko na alam na ano, sa labas ako i-text nyo ako sir nag-declare na na Marcelo o di sabi di I'll go on air sa ano magla-live ako sabihin ko na we the people of the Philippines do not approve of the declaration of BBM And we are therefore rescinding it as a people. Tapos nun, pasok tayo na, ano, explain ko. Ito tayo, ito yung constitution, nandito yung boto kayo ng presidente nyo, boto kayo ng lahat ng, ano, ng elective officials ninyo, three every midterm, o kaya presidential, nandito, nandito lahat, nandito lahat ng freedom o mga bill of rights ninyo, nandito lahat, na enshrine in the constitution lahat. And then, eto tayo, niratify yung constitution. Yan na kitang kita nyo yung ano ha, yan, isang ulo yung pagitan, yan. Tapos sa ilalim ng constitution, eto ang gobyerno natin, na pinapatupad dapat yung constitution na yan. Eto, gobyerno headed by the president, followed by the vice president, Senate, Congress, lower house, and then, lahat ng cabinet Secretary dito, and then lahat ng officials, and with that is yung armed forces of the Philippines, uh, at saka PNP. Yan. One big happy government family. No? Nandiyan sila. Na ang sinumpa nila, we will support and defend oh, the Constitution. Okay? So, yung mga nangyayari ngayon, kitang-kita ninyo ang ebidensya, something is wrong sa gobyerno ngayon. Trying to undermine the Constitution na tayo ang nandito, ang naglagay ng Constitution, ni ratify tayo, na kahit anong palit ang gawin nila dito, we still have to ratify yung Constitution. Kaso, gagawin nila, gagamitin na yung pera ng taong bayan na nila at pa-babayaran yung iba natin kababayan para maratify yung constitution. Yun yung danger. Okay? So, anong hinihintay natin? Yung leader. Hindi kami. Yung leader. Si Inday. Yun ang hinihintay namin. Si Inday. Hinihintay namin na as the second president, as the elected 32 million voters na vice president when the president has is no longer viable plat pasok yung spare tire sorry BP pero yun talaga yung ano eh pasok yung BP na lang wag na spare tire pangit pakinggan eh pasok yung BP yun yung batas yun yung konstitusyon natin Ba't, tayo? Ba't ba tayo nag elect ng Vice President kung ang gusto ninyo, iba yung iupo ninyo, si Duterte ng tatay o si kusino man? Eh, ano ba tayo? Eh, ano yung nasa Constitution? Presidente and then Vice President, binoto nga natin eh. So, dun, dun yung order ha. Okay, yung manermon So, ito ngayon si BP. Hanggang hindi nagsasalita si BP, hanggang hindi siya nagli Odeh, manigas tayong lahat. Manigas kayo. The moment magsalita si BP, Odeh, sige, suporta tayo. Union, suporta. Pwede naman, Manguna tayo, Pero, Mag-ingat kayo. Huwag nyo sasabihin na kami ang Umupo. Hindi. At yung armed forces, Sila ang paupuin. Hindi. Si BP, Ang paupuin. How will that be? Linisin muna natin inyong aking iniisip, linisin mo na natin. Kung baka ano, uh, Madam Vice President, magkapi-kapi ka na muna and we will execute everyone. <laughs> Patayin namin lahat ng gago na magiging problema mo. Wawalisin lang namin yung mga ebak. And then para ano, and then okay na. Uh, sworn in ka na by July, July 5. Oh, safe na yon do sa 4 years rule ng konstitusyon na naman. Kasi hindi pwedeng before June 30 because of the constitution section article 7 section 4 ba yun? Tingnan nyo na lang yung tungkol sa president, take president, vice president na substitution, yung ganun ba? The unserved. The vice president serving the unexpired term of a sitting president if uh, it's four years or more, uh, disqualifies the vice president who will become the acting president serving the unexpired term of four, more, four years or more, hindi na pwedeng magkaroon, sumali sa susunod na eleksyon for the position of president. Thereby, kung ngayon yung gagawin niya, BP, Sara inupon nyo, no choice, inupon ninyo, ayon niya, ginusto ng taong bayan, by succession, by constitution, siya, she only gets four years. And she cannot run doon sa susunod. Eh bakit niya, ba't siya mag-aambisyon ng ganun? Eh hindi pa naman talaga siya, ano. So, yun yung ano, situation. Ewan ko, di naman kami nagkakausap, ano. So, I'm just uh, thinking, analyzing. So, sa amin, hanggang hindi kami, hindi, hindi nagsasalita sa akin, ha? Sa akin. Ang hudyat sa akin, magsalita si BP Sara. Kasi, I am not in the business of trying to get the limelight, sin stealer, hindi ako, hindi ako ganon, hindi kami ganon. Ang sa akin eh, doon ako sa properly, no? Ano protocol? Ano yung tama? Okay, so, balik tayo sa Constitution. Ito tayo, ito yung Constitution, sinasabi ng Constitution, dinedefine yung, mga gusto, yung dapat mangyari sa bansa. Yung example, si sinasabi ko kay, kay President and kay BP Sara, yung mangyari, merong may may uh, for more than 4 years or more na unexpired term disqualifies her to run for president sa 2028 election. So that explains a lot. Now, yung kay Gloria Arroyo, ay <clears> nung <throat> eh, ERAP, 3 years na si ERAP, nag-kick in ngayon yung People Power II, EDSA 2, EDSA Dos 3 years si Gloria, tumakbo siya in 2004, another six years, six plus three, the Gloria Arroyo uh, framework, she had nine years. So ngayon, pwede rin magkaroon ng GMA ek-ek uh, kay B.P. Sara, pero less than four years dapat. So ang safe dyan, technicality, yung mga legal uh, luminaries, baka sabihin, oh, four years, 2 years, so may 4 years pa. So, July 1, hindi pa pwede. 4 years yon Kung nasa wording ng Constitution, 4 years or more, so dapat July 2. Ay, para safe, July 5 na. O, diba? Para walang ano, argument, July 5. So, mga eh, kung pwede nga lang eh, sige, ngayon na, upakan na namin eh, tapusin na natin to eh, mag ano, tayo, magtawag na sa, kal, sa kalsada eh, o di tapos nun eh, linisin mo na ng ano, <laughs> Linisin na muna. Ayusin muna. Tapos nun, July 5, take out. O IC muna siya. Tapos nun, take out na. Yun yung senaryo. Sa thinking ko. Inaayos. Sa, sa utak ko lang. Pero, thinking aloud lang ako. Pero hindi mangyari siguro yun. Hanggang, ang safe dyan, hanggang hindi nagsasalita si BP, Sarah, malang problema kay BBM. Sabi nga ni... Tatay Diggs eh, sa Cebu eh. Wala siya nakikita na pangit ng ginagawa si BBM eh. O di, wala. Di ba? Eh, pero sa ngayon, ang tingin ko, from my own point of view, my own point of view, gago yung ginagawa nilang lahat. Mga animal yan. Gago yung Resolution 10. Senator, congressman. Hanggang isa sa inyo, walang nagsasalita. Hanggang ngayon, walang nagsasalita tungkol sa Resolution 10. Ibig sabihin, hanggang ngayon, nakikinabang kayo kada buwan doon sa Resolution 10 na yan. Hanggang ngayon, wala man lang magsabi na mali yung Resolution 10 na yan at kinakailangan na ayan, passing this sa uh, resolution na na ano, kina, na in a privilege speech ba, na mali yan at palitan natin yan, tigil na natin yan, at tayo, magsimula na mag-accounting, mag-liquidate tayo, mag-liquidation uh, mag, ano uh, by receipt. Yun na. Hensport! O sino magtatas sa kamay dito? tasa kamay. O, nag-iisa lang siya. Ibig sabihin, yung 23, gago. Yung isa, matino. Ganun din sa Congress. Magsalita si Pulong ng ganyan. O siya lang matino, yung iba, gago. Pero kung merong matitino dyan, oo, mali, mali, mali. Kasi maingay na yung mga taong bayan at nakita nila mukhang delikado, o di, doon na sa mukhang tama. Isusot mo na yung pagka, ano mo, pagkahenyo. Ah, ano, henyo ba yun? Yung unyango, kamilyon. No, susot ka na na muna ng ano, magkulay verde muna kayo. Ay, hinayo pa kayo. Beware, taong bayan, beware. Okay. So, nandun tayo. Sabi ng Constitution, you can, the President can declare Marcelo, Ito ang presidente sa ilalim. Government. Trying to implement yung ano. So, ang pananaw ng presidente, something is wrong sa Pilipinas. Merong cause for alarm. Meron ng inaambus. Si General Katapang, buti hindi na matay. Magkaroon ng ambus. Kita nyo yung ebidensya, yung pickup niya. Eh, sinabi ko naman sa inyo eh. Yung totoong killer, yung totoong uh, hitman, you will stupid talaga yung ang yung kwento na yun eh. Sa gilid ka titire, sa gilid, hindi sa likod eh. Makakaganon yung tao eh, sa likod. And then what? And then may nasa likod yung backup. Stupid yan. Bakit mo titirahin ng mobile yung tao? Tirahin mo yung tao, stationary, somewhere. Tignan mo yung pattern. E kung nasundan mo yung pickup na... Kung nasundan mo yung pickup na on the move na ganyan, hindi, e ibig sabi, alam mo yung na, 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 you have a sense of uh, information or intel na may pattern yung tao, o di sana, inintemi ko yung pattern na nakaupo siya, nagkakaping ganyan. Na, ah, then, tsaka upakan. Ang bira. Katangahan niya eh. Kaya nga, peke yan eh. Peke talaga yan eh. Kasi walang patay eh. Walang peke yan talaga. Eh, yung, yung tama nga, mali eh. 'yung ano kasi kung bulletproof 'yon iba 'yung tama sa bulletproof butas lang 'yon eh and then ano ba kasi 'yung impact ng bala eh ting bullet 'yung bulletproof na ano 'yung impact ng bala sa sobrang tulin ng bala na 'yon <clears throat> 45 'yon ano o whatever caliber pag ganyan depende sa caliber iba tatagos M16 tatagos 'yon pero magiiwan ng butas butas lang and then dito crack pero circular yung ano noon yung effect kasi yung shockwave eh. yung yung impact ba pag kaganyan equal yon equal hindi pwedeng abnormal yung ano mo yung bilog mo na iiwanang marka doon eh kung bulletproof nga hindi magshatter yung ano eh yung hindi malaglag lahat eh nandoon pa rin tamak tama ba butas lang siya and then ano eh, kaya nga ako nun, ang gagamitin ko, ano eh, 90RR eh, basuke. Eh. Eh, kasi ang assumption ko, ano eh, bulletproof yung sasakyan eh. So basuka ang gagamitin ko. Doon sa Day of the Jackal, advertise ko. Doon sa video ko, Pinoy Survivor Video, eke, ek. Day of the Jackal yung title. <laughs> 90RR. <laughs> 90RR galing galing sa tropa ni ano eh, ni Lieutenant Padua. Kasi nung lumabas sa Makati eh, lumabas sa Makati noon, nalagay sa kotse yung ano eh, yung mga baril-baril ba. Ako ah, merong 90 RR doon eh. Ah, tatlong 60 yun nung nailabas ko doon sa Makati tsaka pa rin yung mga baril. Halos plat nga yung ano eh, yung sasakyan ng ano, presidential ano, o, seg, ano yun, officer of tapos na eh, niram ko na muna bago sinoli ko rin. 90 r may bala. Yung ginamit nila sa tangke, yung ginagaya nila sa tangke. Eh. <laughs> Sipin mo, gamitin mo sa stop car nung... No? <laughs> patayo, patayo sigurado eh, kahit anong bulletproof yun eh. <clears throat> anyway, buti na lang, oh. pagpalain ako ng lapin, pinagpala ako ng langit nun. Hindi ako nagkasala nun eh. <laughs> attempt lang, attempt. So, kung titignan nyo yung kwento, may fake na ambush. So, yun ah, fake na ambush. Tapos nun, uh, yung dito naman eh, at saka ano, sa pa, yung sa fake, kaya nga pick ambos eh. Kasi nga, anong ginawa ng PNP? Ano reaksyon? Anong ano? Tinutugis ba? Kasi dapat yun, natugis ka agad yun eh. Given yung ano ah. Tsaka saan nangyari? Saan yung CCTV footage? Pinakita sana. Wala eh. Pinakita yung pick up. Ah, skyway daw, skyway. Anyway. So, yung hintayin natin yung kay Pastor Kibuloy. Kung talagang isa-serve yung arrest war, yung order na yun, okay? Tapos bigla si BBM, sinasabi niya, may, may nakita kong title ng ano ah, ng vlog na hindi pabor si BBM sa pag-aresto kay ano, kay Pastor si parang good guy, bad guy, no? Siya hindi siya pabor. Para bang wala siyang wala siyang kinalaman diyan lahat sa plano na 'yan, wala siyang wala siyang ano. Kaya nga nandun yung pandilin lang sa tao eh. No? Observation ko lang yun. Pwedeng mali ako. Ah, uh, tapos yun eh. Ano. So doon tayo papunta. So. Kaya ako i-explain in sa inyo. ah, uh, kahit i-declare yan. Huwag kayo matakot. Huwag kayo matakot. No. Armed Forces. Tsaka PNP. Huwag kayo makompuse. Mag-isip kayo. No. Huwag kayo magpagamit you follow ah uh, ano yung legal orders at saka yung kung ano tama and then uh, define yung shining moment ninyo ewan ko sa inyo bahala kayo matatanda na rin kayo dyan sa AFP at saka sa PNP alam nyo yung gagawin nyo so ito yung constitution sinasabi kailan mag declare ng Marcelo ang presidente ito yung taong bayan na ratify ng constitution ito yung presidente na siya magde-declare nang Marcelo, Okay Hindi naman Senado, hindi naman Congress, Presidente ng Pilipinas Mag-declare ng Marcelo. Kung sakasakali Nang naisin niya O konsonada niya O gustuhin niya May rason Dinipay ng Constitution Okay, maliwanag, di ba? yung AFP at PNP I-implement yung Declaration Okay Tanong, sino naglagay sa Constitution? Ito tayo, taong bayan No, taong bayan, nirati pa yan eh. Kaya tayo talaga mas pataas. Sino naglagay sa presidente? sang ay sa konstitusyon na nirati pa natin, sang-ayon sa konstitusyon at sang sa boto ng taong bayan, tayo naglukluk sa presidente. Yan, dalawa na yan. Involve ang taong bayan. Nandito tayo sa itaas. Kung tayo ay nasa private sector, private sector, para malinaw lang yung explanation, kung tayo na sa private sector, may eh haba, isang oras na naman yun. Nasa intro pa lang ako. Kung tayo na sa private sector, naghalal tayo ng presidente. Tayo, taong bayan, mga kababayan kong Pilipino, tayo ang board of directors, tayo ang may-ari ng kumpanya, kung bakasano, we are the stakeholders, ah, uh, stockholders. Pero in essence, sa Pilipinas, sa country natin, tayo ang may-ari ng bansang Pilipinas. Tayo ang stakeholders. Okay? Maliwanag. Tayo ang board. Kaya, doon sa Jollibee or whatever company, Ayala, Meralco, etc., yung mga stockholder, kahit bumili ka ng 100 shares, kunyari ng Mega 100 shares o Philinvest, owner ka, depende do sa lot na pwede mong number of shares na bibilin, lot ang tawag. So, pagkabili mong ganyan, regardless kung gano'ng karaming shares mong on, on, in stock na ikaw may ari, pagdating every year ng botohan, sasabihin, padadalang ka ng kung i vote mo do sa tao na magre-represent sa'yo. Pirma ka, po-proxy vote ka niya. Pero kung hindi, magboto ka. Punta ka doon sa meeting, Uh, and then isa ka bumoto ka kung gusto mo kasi yung vote mo kung kunyaring a billion shares yung boto mo kung ilang shares yung 100 o 1000 shares divided by 1 billion yun yung weight ng boto mo pero kung marami kayo ayun na so tayo ganun din board of directors tayo and nagkakaroon tayo ng election every 3 years 6 years presidential at saka ano And nag-interview rin tayo kasi eh, by way of mga presidential debates. Yon, interview natin do sa sampo, nakita natin na, na nag-obserba tayo kaya nung ano, nagbotohan tayo. And, excuse me, lumabas eh BBM. Ganon din sa BC, Sara. So, nilagay natin yung presidente. Sa kumpanya natin, nilagay natin ang presidente. Pero along the way, in in just one and a half years, o toward, papunta tayo sa June, na ano, pagkaya uh, sa private sector, nakita may presidente nagkaroon ng question sa droga. May nagsabi, one, in that company, in our company, sinasabi, na narcolis yan, o na nag nagjojot siya, nag-take uh, ng cocaine, no, o oh, nagpapariya bit mga balita anong gagawin ng board ng kumpanya anong gagawin syempre <laughs> papatawag mo yung presidente papatawag mo explain totoo ba tong balita na to BBM totoo ba tong balita na to ano ang gagawin nyo pagka inisnab kayo board of directors ano makikipagmatigasan yung presidente presidente lang siya board of directors kayo chairman. Ay, chairman doon si, ano eh, Digong. Si Digong. Ay, isa ako doon sa board of directors. <laughs> maingay. Si Metran, kasi si, si, ano, Makanas. Andun din si, ano, sila Maharlik at saka si Sas. Sila Trixie. O, oh, sila banat labanat ba, yun, nandiyan din. <laughs> kayo, mga proxy, proxy, nagano uh, nag, ano, pirma kayo ng proxy vote, no? Kaya mga maingay, sila, Ah, sila Jojo, lahat na yan. <laughs> lahat ng blogger nandun. <laughs> Shareholder, no? So, nawala tuloy ako. O, oh, Sinabi mo, mag-explain ka. Pwede, dinidma ka. Sinabi pa nga yung chairman, si chairman, na respectado ng buong board. Kasi nga chairman, eh. Chairman emeritus, emeritus pa ngayon. Hindi. Chairman emeritus. <laughs> Kasi yung anak niya, nandito rin sa kumpanya. O, oh, vice-presidente ng kumpanya. Tinatanong, hindi nga sila nagkakausap kasi nga baka sabihin, interesado tong vice doon sa posisyon ni presidente na nilukluk ni board natin. O, oh. o de, explain. Eh, sabi ngayon ng putragis na presidente, sinabi, eh baka ikaw ang bangag. Tragis ka, hayop ka, sinabihan mo yung chairman natin, emeritus. sinabihan mo Baka ikaw ang bangag. Baka, it must be fentanyl. Poo, oh, tragis ka. Hinamon ka ngayon ng drug test. Hindi ka, hindi mo pinatpatinawa. <laughs> I will not justify that. No, ka. O, oh, ano klase presidente meron? Yung kumpanya natin. Tapos, ibang member ng board, Uy, nando si Enrique. Hinamon din siya, March 31. O, ano na ngayon? Twenty. 1, 22, 22 na ngayon. E eh, talagang hindi mag-ano yan. Maniwala kayo dyan magpapa-exam yan. Kung hindi siya tumugon sa hamon ni Chairman Duterte, eh, hindi yan tutugon sa mga asungot lang sa paligid o sa board. Wala. Wala kayo. Eh kaya kung ang isnabin yung chairman ninyo eh. Pero ito, ang ah, mga Pilipino, tarantado itong presidente nato reality check. Ito ang board of directors. Gawin mo yan sa gawin mo yan sa private sector. Tarantado to si Sante to. Si Sante yan, sigurado. Eh, I can attest to that. Si Sante yan, marami mo. Nakita na akong ganun. Si Sante to, replaced yan. Kahit in doubt lang. And then, baka magkaroon pa ng kaso criminal charges because mag safe yung kumpanya. Ma-sisira yung pangalan ng kumpanya. Imagine, kumalat siya sa media, yung presidente ng ganitong kumpanya. Hmm. Baka ma-ano ko, ma-demanda ako. Yung presidente ng ganito Sunday lang, sunday uh, lang, uh, ha? Bakit nag Ay, nako. Sorry, sorry, sorry. Sorry, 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 sorry. Ano ito? Oh. Okay. Op. Oh. So... Yun yun eh. Bakit kinakailang, bakit magsalitangan? Talagang, question mark, sasabihin ng ano, ng board, paimbestigahan yan, kasuhan, report sa PNP. Play safe ang kumpanya. Poncho Pilato ang kumpanya. No matter kung presidente ng kumpanya. Na, nung nagsalita yan during the interview, yung kumpanya na-impress. Wow, magaling naman magsalita. Alam niya yung ginagawa niya. Oh, Anong tingin mo sa sa mga Amerikano papasok dito? Ah, hindi, hindi. ICC, papa. Hindi, hindi, hindi. Independent foreign policy tayo. I will continue yung sinabi nung chairman natin. Oh. Ah, yung bigas. Oh, ano yung bigas? Doon sa kantina natin. Anong gagawin mo? Bababaan natin yan. Gagawin natin 20 pesos. Upo, oh, tsaka lang. galing to ah. Magaling to. Galing nito. Sige, sige. Sige, ikaw na ang presidente. <laughs> appointed. Yung tinangay niyang mga tao, naglagay ngayon. Naglagay. Eh, unit daw siya eh. No, nandun si BC. Eh, si BC, anak ni chairman. Nandun siya. Tapos doon eh, magkakabate. And then, yung mga iba, pati, pati asawa niya, nakialam na sa kumpanya. Nakialam na. Hindi naman yun na inappoint. Tapos doon eh, nangurakot na yung iba. Nangurakot na, ha? mga hinayupak na yan. Anong gagawin ng board? Kung kayo member ng board, putra Anong gagawin niyo? Kayo yung kayo yung pagmamay ng kumpanya. Hindi ba tama lang na yung presidente na yan at yung kanyang mga kasama, si lahat, di ba? Si lahat, pinagtatagal pa ba yan? Hindi. Hindi. Eh ba't hindi natin ginagawa? Kasi nga, delikadesa, yung bise, ayaw masabi natin, pati yung si tatay niya na chairman emeritus at yung buong board at yung buong kumpanya ay umugong na pinrajek lang at gusto niya siya ang maging presidente. Yun yun. Yun yung ano. So, balik ako. Tarantado to. Para ito masupil, ito pa ma-overtake niya. Alam mo ginagawa? Yung handbook papalitan. Yung corporate handbook natin papalitan gustong baguhin na ginagamit niya yung HR niya, yung operations niya, yung finance, lahat para mapalitan yung putragis na corporate handbook na napakasimple na yun ang gusto ng board of directors. Yun yung buhay ng kumpanya natin. Gusto niyang palitan. Para wala tayong kapangyarihan na palitan siya basta-basta. At yung mismong partido niya, asawa niya, anak niya, kung pinsan niya na nilagay dyan, eh sila ang makikinabang sa kumpanya. At tuloy-tuloy ang pangungupit nila sa kumpanya natin. Bilyon na ang kinukuha. Kayo yung members of the board, anong gagawin nyo? Yung makakainit na ulo, putra tagal-tagal na ng kumpanya, pinaghihirapan natin, tayo eh, nag-invest tayo. Taon-taon, naglalabas tayo ng pera, investment. E palugi nga tayo, bakon tayo sa utang eh. Isa't kalahating taon, 1.8 trilyon, eh. E pinayagan natin maging presidente eh. Tapos yan, nandyan tayo Putra, magde-declare pa ng martial law? Magde-declare ng martial law? Kung sa private sector, mag magpapile pa ng injunction na hands off dapat yung board. Putra, gusto. Gagamitin yung batas, gagamitin yung konstitusyon, gagamitin lahat para hindi natin siya pwedeng tanggalin. Oh. So, taong bayan, doon ako sa premise ngayon na kinakatakutan ng iba, ng lahat. Yung nagiging issue, ayan na, magmamarsyo na, na ano na, delikado na, magmamarsyo na. Ang sagot ng natin, taong bayan, ang sagot natin, Board of Directors, Presidente, Huwag kayong makinig, kumpanya, all employees, 115 million employees, huwag kayong makinig dyan sa hinayupak na yan, huwag kayong makinig. We are rescinding whatever yung sabihin niyang declaration ng martial law. Kami ang mag-declare ng martial law and we will direct the armed forces and the Philippine National Police. Hulihin niyo lahat yan at ita ayusin natin yung kumpanya natin. Okay? private sector ganon. Ngayon sa government. Nananaginip lang ako eh pero nasa government pa. But I know I make sense. Because 'yun talaga ang sense. I'm forced sa PNP. 'Yun 'yung sense. Kung kayo magpapagamit dyan sa hinayupak na 'yan na na presidente na may question sa pagkabangag. Sabi ko nga sa inyo sa private sector eh, question lang, tanggal ka. Because it it uh it endangers every person in the company, every worker in the company. It endangers the long-lasting na pangalan, the image, the corporate, the corporate image ng ng kompanya natin. Eh, may mga competition tayo. Ibig sabihin, may, may ibang countries pa, may ganon. And then, the president is a drug addict na ayaw magpatest. Kasi kinausap na nga ng board, magpa-testing ka. Wala, sumagot ng dead me. oh, di ba nakakagalit? Because this person na nilagay natin does not recognize authority. Kaya dapat talaga tanggalin. Dapat talaga pagsabihan. ay mapagsabihan, sinasabi natin ngayon in a vlog, and, and kung ano-ano pang ek-ek natin, wala eh. Sumasagot, o dinedead man lang tayo. So, dadating talaga yung panahon na tayo mismo ang aaksyon. Marcelo, declare ka gago. We will undeclare it, we will rescind it because makikita mo talaga, kayong lahat, makita nyo, kami ang magdedeclare ng Marcelo, taong bayan. First time in the history of the Republic of the Philippines na taong bayan, walang pakailam sa ibang parte ng mundo, walang pakailam sa ibang bansa, manood kayo, tignan ninyo, how the Filipino people will declare martial law because of these people na manggagong abuso because kami, sasabihin na ayaw na namin. And by declaring it, kami-kami, magsabi, we will, we are, um, we are, um, uh, tawag dito, ordering, no, the armed forces and the Philippine National Police to follow all the declarations that we are going to bring out. Lahat ng deklarasyon namin. Oh, galit na yung board eh. Galit na yung board. Hintayin nyo. Pero kung ikaw magde-declare ka ng martial mo, ay magiging complicated. Madadali. And kami na naghihintay sa sa kung ano gagawin ng mismong vice president mo, eh, pinapanood ng Board of Directors. Pinapanood. Kasi mahirap yung umabot yung mismong Board of Directors ang kumilos. Di diba? Kasi pinababayaan namin. Ngayon naman ang Board of Directors, pinababayaan mo. Meron kayong free hand to run the company. So, ang hinihintay namin, pinapanood namin, para saan ba kayong lahat? Na, no, saan yung mga loyalties ninyo? Pinapanood namin kayo. Pagka, ang hinihintay lang ng board is yung, yung ibang members ng board. Ah, kami yon sila Makana, ako si, si Metran, ako, at saka yung iba, no? Hinihintay na. Is, yung, yung bise, magsalita. Because susunod sa kanya, yung ibang trabahante ng kumpanya, hanggang sa pinaka-janitor, hanggang do sa, sa nagtitinda ng mani, sa kantina natin, yung naguhugos ang pinggan, lahat yan, susunod sa kanya. Mga bisor, mga middle manager, line manager, lahat yun. Assistant vice president, lahat yan, susunod sa kanya. At may hihiwalay, malalaman natin, makita natin, kung sino yung mga tarantado rito. Ang kumpanya nato ito. Sino yung mga daga. At yun ang idadirect natin sa AAPPNP na hulihin at imbestigahan at kakasuhan natin. Ideally, that's how it should happen. Peacefully. Pero kung ginamitan nila ng, ng pera, pera ng kumpanya, <laughs> pera ng taong ba, pera ng kumpanya natin, ginanakaw at siyang binabayad para para gaguhin yung ibang member ng kumpanya, para maging loyal sa kanya. Tignan natin kung saan nahahantong ito. Pero yun yung aking ano, So, the topic now is martial law. Mag-declare siya ng martial law, sasagutin natin. When he declares it, that same day, we will undeclare it. We will rescind it. People of the Philippines, you do not follow that. We are declaring our own martial law. Sige, magpa magpataasan tayo ngayon na ng ihi. Presidente ka lang. Eto ka, presidente. Government of the Republic. Constitution, mas mataas sayo. Kami dito pinakamataas, nag ng konstitusyon, gumawa niyang konstitusyon, nag nagbigay ng espiritu sa konstitusyon. Taong bahay, tandaan niyo yun. Huwag na huwag kayong magiging tanga-tanga. Tanga-tangahan tanga lang. Itong mga tarantado dito sa ilalim, eh, ginagago kayo. Eto, eto sila. Eto tayo. Ha? Yung armed forces niya, nandiyan pe, oh. And we, pagkat tayo, ang nagsalita. No amount ang Constitution na yan. No amount ang presidente na yan. Because tayo ang masusunod. Kung sinabi ng Constitution eto, na ang declaration ng martial law, eh, may rebellion, eh, uh, merong, merong ano, ek-ek, uh, lawlessness, no? At gusto, kinusunod ng presidente. Eh, yun yung nilagay natin. Pero, that does not bind us na ganun lang. Because the board can always create a resolution, a directive, a memo, memo lang 'yon sa corporate na eto kami na nga ang nagde-declare, gago kayong lahat. Bong una na marshalo sa kumpanya. Oh, sige. Mo, oh, sige. Sesante, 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 sesante. Mga gago, sino masunod? Sino pa may-ari ng kumpanya? Ay, sino bang naghirap dito? Sino nag-invest dito? Yung iba nga, nasa abroad eh. Kaya, tayo ang masusunod. So, wag kayong matatakot sa martial law. Because yung martial law, power din natin yun. Yung lahat ng binigay ninyong power sa presidente ng Pilipinas ay pinahiram lang natin. Pina, na, inaano ng konstitusyon, guideline ng konstitusyon. Iisipin niyo yun. Konstitusyon, presidente, ng gobyerno, yung power niya, galing dito, galing sa atin. Sino ngayon ang may power? You cannot declare martial law, people of the Philippines, as a whole country, as a nation. I say yes, we can. Yes, we can. Gawin natin. Kasama yun sa declaration ko eh. Eh pero, ayaw kung pangunahan. Nihintay ko ang ating BP one day na magsalita laban dyan sa presidente nating anga-anga. Ngayon, kung kunyaring umabot tayo sa is complicated at kinakailangan ilabas na yung deklarasyon na yan, ilalabas ko lahat yan but I'm beginning to feel na na lumiliit yung window, lumalakas yung presidente na yan. Lumalakas. Maraming pera sila eh. So lumalakas sila at ang isa pa pala, bago ko makalimutan, nandoon yung hindi lang yung resolution 10, hindi lang yung corruption, hindi lang yung mga rights nila kibuloy. Hindi lang yon it is yung danger na, na impending danger na mapagera tayo. Sa tingin ko, mas, mas matindi nga yun eh. Yung ginagawa niya ngayon, eh, ma, ma, we are being sucked into a war with China. Or yung actions niya na, na pakikipag-ano sa US, ayan yung basis niya and all that, na wala magawa yung armed forces, kundi siyempre, support tayo chief we should redirect the company, the corporate stand, na hindi dapat kumiling sa isang kumpanya na affiliate o, o kakampi natin, supposed to be in our conduct of business. Because tayo in the board must understand na, teka muna, yung kumpanya natin is a company for everyone to enjoy yung produkto natin. So, wala tayo dapat kikilingan Amerika, Japan, Australia. And then hate natin ang China, Russia, North Korea kasi hate nitong mga iba natin kinikilingan. No, we have to set the, the company straight, the company ideals. We have to correct the notion na okay tayo magpagera. We have to correct that and it is very important we correct it, correct it the soonest possible time. And that is, has to be part of our declaration, neutrality. Now, which means when you are neutral, tigpos yung BFA, tigpos yung EDCA, tigpos yung Mutual Defense Treaty. Neutral tayo. Pero, taong bayan, pondohan natin yung sinasabi ko nga, half a billion to one trillion every year every year for the next 10 years. 500, 500 billion. Ah, sorry, hindi half a billion. Five, half a trillion. 500 billion to 1 trillion whichever is appropriate because Uh, every year for the next 10 years, ibigay natin funding sa armed forces natin because we will declare neutrality. They have to be strong. They have to, on the premise na with that money, ma-purchase, makompleto nila yung modernization nila na hindi sila nagtitipid, hindi sila manggagago, hindi sila mang, mang mangungulimbat ng pera because part of the declaration, meron tayong death penalty na i-impose. Board of Directors, lagay tayong death penalty. Lilitisin nga lahat natin yan. Tapos nun, makakatipid tayo with the death penalty 40% goes to corruption. 40% of a 5 trillion budget, 40 times 5 is 2 trillion. That's 166 billion a month na savings. Wala ang corruption eh. 166 billion. Poponda natin ang armed forces, tatlong buwan mo ipunin. Tatlong buwan lang yun eh, sa, sa savings ng 166 bill, 160 times 3. 320 plus 160, 480. Oh, whichever is appropriate sa five from 500 billion to 1 trillion, ilagay natin dyan, provided the armed forces will continue modernization, A, will con will see to it that the defense capability ng armed forces is uh, localized. We have our defense industries strengthen it. We produce our own. Imbis na tayo ng bilhin. And then, there will be more jobs. So, sa full yung economy, makakadagdag yon. pati yung arsenal natin, hindi bili -bili na, bilibili ng bala. Gawa tayo, Luzon, besides Mindanao, armory, etc., etc. Stocking ng lahat ng ano. Holistic ba? Lahat ng region, merong ano, stockpile. Nandun na lahat. Main battle tax, gumawa tayo. Gawa tayo ng main battle tank natin para bawat probinsya may main battle tank. Kung may nag, may nag ano doon, at least may haharang doon. May sandaan kunyari kada, kada region. So, Uh, 14 times 100, iti, 1,000, 14,000 yun, oh. pero okay tayo, di ba? So, pangatlo, yung reservist natin, turuan, i-organize, turuan, and then, i-equip with the defense industries, na gawa kayo sariling uniforme, sariling mga pack, sariling night vision, helmet, etc., etc., boots, na, ano. And then eventually, tayo nagbebenta ng arma sa ibang countries. Kasi kung kilala mo ng Pilipino, magaling ang Pilipino, mas maganda yung gagawin natin mga barel. Mas maganda yung gagawin natin mga ek, -ek. Pero wala tayong kalaban. Nagde-depensa tayo. China, lumagay kayo sa ayos. No? So, okay, mas maano yung neutrality. Ma mas tama yun eh. Kasi yung kampi-kampi, gera, sasali tayo. Kayo ba? Gusto nyo? Tasali kayo sa World War 3. Eh, Switzerland tayo. Yun yung akin. Smart. Smart. Wise. Tuso. Tuso. Pilipinong-Pilipino. Ang dating. Tuso. Magpatay silang lahat. Nang poprotos tayo ng pagkain. Kasi wala nang korupsyon eh. Kaya natin magprotos ng pagkain. Wala nang smuggling. Eh. Papatay natin lahat ng na smuggler eh. Ako, papatayin ko lahat ng smuggler. Tapos noon. Wala eh. Kaya nga, mais natin ang Pilipinas. Kaya nga, maganda yung ano natin na sama-sama tayong uh, ibangon ang Pilipinas o sama-sama tayong ituwid ang Pilipinas. whatever is the battle cry. So, marami na ano. Hanggang doon na lang ako. Oh. Maraming salamat. Itutuwid ko na. Sasagutin ko na lang yung, ano, yung mga iba yung, yung comment. No? Thank you. So, in ano, wal, huwag matakot sa Marcelo. Oh, sagutin natin it will hasten. It will hasten. Tapos, sa, uh, hintayin nyo, mag-announce ako, mayroon akong announcement, mag-vlog ako. Something to do with araw ng kagitingan, April 9. April 9. Lapit na yun, no? So, kayong mga nasa gobyerno, kaya mag, mag na kayo. The only way out the only way out is good governance. Address the grievances of the people. Do it right. Di ba? Pero yung ginagawa nyo ngayon, lahat eh, ang indicator, wala kayong pakialam eh. Anong, kitang kita yung simptomas, wala kayong pakialam. Sige-sige kayo. That's why, board of directors, kikilos yan, magagalit yan, sisesanting kayo lahat. Yun yun. And that's a fair warning. Sabihin nyo, hindi, meron protektado kami ng Civil, Service Commission. Inan nyo. Hindi, hindi pwede. Protektado kayo, gagamitin. Alam nyo nang mali kayo, hugot pa kayo. Eh, hindi. Eh, eh. That's why, sunod-sunod yung mga declaration namin. Sunod-sunod yung mga declaration natin. And uh, yung mga comment ng ibang mga kabrigada, maraming maraming salamat sa inyo. Eh, nakikita ko, natutuwa kayo dun sa mga mga comment ninyo at sinasabi agree kayo that penalty di ba sasara yung tindahan di ba ay neutrality yung very very important eh, yung mga yaano natin tapos yung uh, buyback ng lahat ng utilities pag-aari ba natin dapat yon yung ganun ba tapos noon yung yung sa taxes na i i susure eh, ibabalik ba, may re rebate ba, babalik sa atin honest, after 20 years, every 20 years. So, at the age of 40, 60, 80. Yan, yeah, the state, ang, ang concept is, sinihiram lang ng state yung pere. Hindi yung, naglabas ka ng tax, tarantadong mga yan, gasto sila ng gastos. Wala, ang kapal pa ng mukha, walang ano eh, walang, walang accountability, basta banat ng bahay. Kita ba, ano pinambibili doon sa, ano, sa putragis na FPI na yan? Ano pinambibi? Ano pinamimigay nila tupad-tupad na 'yan? Pero nang taong bayan 'yun eh. Oh, and then ano nang nangyari do sa mga Pilipino na binibigyan ng tupad? Mga tamad lahat eh. Kaya nga yung agree kayo, agree yung mga tao sa opportunities and then mga trabaho, yung mga ganun ba? Hindi yung tup, yung hindi yung dole out na lagi na lang dole out, taon-taon may dole out. Sayang, waste of money. Waste of money. Okay. So, Labing na yung aking ano eh. At saka yung mga comment ninyo, nandun naman yung iba, yung mga comment, itatouch ko later uh, sa mga susunod na vlog. Nandun naman yung, nandun na sa ano. Pero may mga maganda doon na ano na comment. May nag-comment nga doon, April, why not April 9, sir? Sabihin ko, sasabihin ko yung sino nag-comment na yun, discuss ko sa susunod. Tama yun eh, why not April 9? So we will, we will probably ano. I'll probably make an announcement concerning April 9. No? Pero at least na-explain ko sa inyo yung hindi kami nila makanas at ni Metran ang pagmula nito. No? Ah, uh, naghihintay kami ng, ng sign ng hudyat. Uh, hindi kami binoto ng taong bayan. Kasama kami sa taong bayan. Ngayon, kung maglilid kami, gusto kong linawin. Wala kaming ambisyon na sapawan yung sino man. Wala kaming ambisyon. Ang, ang gusto lang namin, eh, mailagay sa tama ang Pilipinas. Ang gusto lang namin, eh, eh gisingin kayo at, at uh, huwag kayong malulon, huwag kayong mauwi sa sakuna. No? Eh, iba nga, gusto lusubi ng Malacanang. Mali yun. Walang lulusob ng Malacanang. Walang lulusog. Walang magsisimula ng ano, ng civil war. Hindi civil war, wala. Nakala malamig ang ulo. Kapwa Pilipino eh tayo. Eh ako, kaya nga pinaka -the worst natin gagawin, death penalty, patayin la ng tarantado. Yun yun sa akin. Mag-death -de penalty muna tayo. So, ang gando na muna, magando na muna. Maraming salamat. Meron sa inyong di-agree. Eh, bahala kayo. Tayo, magtayo kayo sa sarili niyong bansa. Punta kayo sa ibang bansa. Basta sa akin, ang titignan ko lang dyan, kung ano yung nakakarami, doon ako. Ako, yun yung ano, masusunod. Demokrasya eh. Ngayon, kung man nakakarami, eh, ang gusto, si BBM, makatapos ng term, nakakarami, ang gusto, mag-PI, nakakarami, gusto, nandyan yung resolution 10, nakawan tayo na nakawan, o sige, yun gusto nyo, mananahimik kami. Okay, so kayo, mga taong bahay, yung nakakarinig sa akin, ang dapat nyong gawin, eh, tingin kaliwa, kanan, kamag-anak, kaibigan, mga mahal sa buhay, at kung sino man, share nyo lang yung experience of hearing what you are hearing from us. Sa amin tatlo, no? Na serious, serious, ayaw natin na magkagulo-gulo, pero at the same time, gusto natin maayos, mailagay sa tama. We deserve something better. We deserve a better country. We do not deserve this kind of treatment. We do not deserve this uh, all this corruption. Naiwan na tayo. Kaya tama't tama talaga yung death penalty. I am Christian. Roman Catholic ako. Kung makikialam yung Roman Catholic no at ano, go ahead, excommunicate nyo ako for sponsoring death penalty. Real talk lang ako. Yung kaka ano natin sa Christian faith natin, eh go, e, tignan nyo nang sa Pilipinas. Anong gusto nyo gawin natin? Hayaan lang yung mga ganyan. Hayaan lang natin. Hayaan nyo nang i, ipatupad yan. And then ako na lang ang papatay. Ako na lang kakatay. Libre pa. Saksak na lang ng saksak. Para walang magkasala. Kung yun ang para inisip nyo, magkasala, magkasala. Ako na lang. Ako na lang lahat ang magkasala. Pero it has to stop. Corruption has to stop. Yung mga ganon abuse of power has to stop. Yung, dapat yung standard maiset natin, yung standard na ang pananaw ng mga politiko natin, eh, boss ang taong bayan. Boss ang taong bayan. Hindi yung salita lang ganyan. O oh, kayo ang boss ko, gaya ng ginawa ni Pinoy. Sa atin, talagang in spirit and in standard, ang taong bayan re-respetuhin nyo. Kung taong bayan, di syempre, meron tayong mga batas eh pero dapat respetuhin ng mga politiko hindi ang bait-bait din niyo sa eleksyon putragis pagka kayo na ah, ang babalang yan ninyo ang sisiba ninyo ang yayabang ninyo kunyari honorable na ang antas nung ganyan hindi mo ma, hindi mo makausap mga hayop kayo hindi ganoon ang gusto namin that's why the board of directors will have to say something will have to stand up stand up somehow and then take over this company. Uh, tapos nun ilagay yung yung standard. Kasi ginago eh ng mga tauhan. We are so busy doing our thing in our work or whatever. Nagtiwala tayo dito sa mga mga officers nato, yung mga politiko na nilagay natin. E ginago tayo. Now, we are left with a mess. The Philippines is so much backward, naiwan na tayo ng mga kapitbahay natin. And then, apektado tayo. Tapos, ano, sila pa yung mayabang, sila pa yung nagmamalaki. At gusto nila, they stay on in power. Shabby, and it has to stop. You, if they stop me, if they stop me, stop Makana, stop uh, Metrano, stop all the other bloggers, all the others na mga MUP, someone else will have to rise up. Someone else will have to take charge. More of us, our spirit should live on, will live on. Hindi pwedeng kaming supilin because nasa tama kami. Nasa tama tayo, taong bayan. Kaya tayo ang masusunod. Ibalik yung SMNI na yan tapusin na yung kay Pastor kay Buloy na yan, hayaan na lang ng korte, bahala na yung korte, kay Tebes at saka kayang kay Bantag na yan, ayusin lahat, no? Ayusin na, walang yung sobrang yabang na politiko, ha? tirisin, tirisin talaga yung yabang niyan, lahat sila. Ay, marunong pa kayo sa mga taong bayan na naghalal sa inyo, ay, mga pa kayo. Kaya nga, kami tatayo, pagka nakita namin gipitan na. Hanggang sa hindi paggipitan, ang hinihintay namin, tumayo yung vice natin. Ngayon kung sila, okay pa sila, hindi okay pa Pilipinas. Pero pagka nagbaklas na, breakaway na, yun ang hudyat. And we will support ang taong bayan. Yun yun. Sa amin, guide lang nga, guide lang. Kaya yung sinasabi ko sa inyo na declaration, that's how I see it, na it should be done. After the changing of the guard, what? What next? What now? So, kung gagawa tayo ng ganong exercise, lubos-lubosin natin. I-properly na natin. Set na natin yung standard para yung susunod na mga, mga taong bayan, yung mga next generation of Filipinos, magpasalamat sa atin na ginawa natin. Kung aanga anga tayo, sasalin lahat na naman, lilipas lang kami, lilipas lang kayo, and nandyan pa rin yung mga anak na mga hinayupak na mga politiko nato, Sila-sila pa rin. Mga lintang matataba na. Oh, kaya nga, it has to stop. So, ganun na lang. Maraming salamat. Happy weekend. God bless everyone. Bye-bye.